Hello guys, so kita nyo man yung kapangkamadya Bentot kag silaw are ko hello guys, saan lagi kadwaan ni Juwa hagay kayo ni ha, ingkami agsilaw ti ikan silaw may agidabis karyat dilaod Bentot, hoy Bentot oh hello ano Juwan lah, ganyan o daruta guys, ada kadwami ni nyawarin tapos ni sinatoy na JD ako naglalaing dagi ito yung nagala sila na mga kayo na lalaingan nyo ala huy agay ka na rin uy sumaka ka tin hello agay ka ang mabalingan nyo mga ala adyo lalaing mo adyo ang sila mo entot ide po ori tilapian magati Bentot naala hamun sama naala iga aja yun yang ni Bentot kami sinilawan na hamun naala rod laala umlatan tilapia inshallah ko man na paano ito maniwarin niya kung maalaalanan apa na silaw mo? Ini ada kadwami niya mo may kita minta baka nagta naglemeng baka ada JD ada JD? Kita ikan bami ni. Saya kan lah. Bisa. Ito na boy. Oh. Gini. Terus Bentot nagboy. Awak mapaipusan ni ano kan. Begini. Rumong. Dahoy ala inyo hanya mabaling nga maalay ta. Huy lalaing mo na. Huy. Bentot. Tanay maray. Nagbubuntok kayo. Napangkamang kami nagparang tatlo di. Nyamot lagi. Ikasam pelalat, ikasam na tagaminan na. Kasama mo nga kasama lang iturturong. Among igilan ta anti-trigger. Lah, ando. One, 2, 3, go. Gibisnet. Ibabagi po sa. Tatadyakan mo to. Gudwang ginagalan. Yes. Gudwang pa ito. Kala mo naman may inang pagkakapaano ko. Ang mo ko. Pag niya gawin tayan? Ala, kurang. Ay, kurang. So guys, need naman timalalan. May nakukuha na naman. Oh, ito yung mga nakuha namin. Asyumeran, di ka kasali dyan. Oh, diba? Cheris. Oh. Malis. Yan, may nakuha na naman. Ni tukak ni. Ayun. Takot mo na. Uy, kakasi. Wala kakasi. Hapon na yung body niya. Makita man ito eh. It's a frog. Masila ito, di ba? It's a dead. Dead now. Patay. One. Going to the...
Yan na natin na alam, kuya. Oh, dapat yun. Sana all.